Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong pananakop na ng mga Tsekwa sa ating bansa. Invasion, sabi nga sa Germany. Invasion, sabi sa English. E sa Tagalog. Nananakop! <laughs> Kumbaga, sabi ng mga dito eh, sa Amerikano dati, Here comes the British! <laughs> eh, sa atin, nandyan na ang mga Chekwa! <laughs> kasi po, may nakita po tayong video. Ito po, I believe, yung ginagawang investigation uh, investigasyon o hearing sa lower house nila, Representative Ace Barbers, about that. Uh, sila, siya po kasi ang committee sa dangerous drugs eh no in public safety kasama po diyan si Dan Fernandez itong si Dan Fernandez maingay na maingay eh ako dito eh kasi meron po siya ako nakita dito sa ex no uh, na may nag-post po ng video na kung saan tahasang sinabi po ni representative Dan Fernandez na this is invasion bakit niya nasabi at susupplement natin ito dito po sa eto na -topic na natin ito pero uh, bibigyan na lang po natin ito ng ano, ng isusupplement natin dun sa video na yon. This is also during that hearing. Pero ulat po ito ng inquirer.net nung May 25. Ito, na naisama ko na ito eh. Iaano lang natin, i-refresh -re natin kayo para i natin dun sa 1 minute and 30 seconds, almost 30, 90 seconds video ni uh, Dan Fernandez Doon po sa ex-account May nag-post po kaya nakita ko eh. Salamat po sa nag-post nun na eh. Bago po tayo magpatuloy, mga kababayan, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibideo replay, sa nagsishare ng kanilang blessings through super stickers, super chat, super thanks. Ganon din po sa katuwang natin sa mga uh, chat box sa ating video premiere kung meron naman po. Hindi ko na po kayo mabanggit isa-isa. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Uh, kay Kai na malaking tulong po sa atin dahil nilalako niya po eh. Araw-araw ang ating channel kaya nga po mag Malapit na po tayong maka 33,000 kay. Malapit na. <laughs> malapit na po, no? Maraming salamat naman sa iyo. Napakabait na bata nito dahil din kay Elora <laughs> with the urging of our friend si Elora, ha. Huh? Um, kap kaibigan po natin yan si Elora Napakabait din pong bata niyan At yung kanyang nanay natuwang tuwa sa akin Dahil pinanunod daw po ako sa palingki Huwag <laughs> kang mag Hindi ma high blood no? Basta galingan mo magtinda dyan ng isda Para makakuha ka ng malaking yellow pintuna Para pag uwi ko, ilitsyon natin Kaysa yung litsyong baboy <laughs> mamantika pa yun <laughs> At sa lahat po ng West Philippine Sea Advocates sa Bayan ng Palawan, Sambales, sa Norte at sa lahat ng Pilipinong patuloy na naninindigan sa ating pang para sa ating West Philippine Sea at katuwang ng Pangulo ano kung yung mga enemies natin the enemies of my enemies are my friend tulad ng mga progressive mga makabayan na nakikibaka sa atin para sa West Philippine Sea so be it kakampi natin yan no ipagdasal natin yung kondisyon ng ating mga kasundaluhan diyan sa BRP Sierra Madre sa ating mga mangingisda na naway patuloy po kayong ingatan ng ating may kapal So, eto po yan, mga kababayan. Maiksi lang po ito, no? Kasi, dito po sa Inquirer.net, magbabackground lang tayo. Nung May 25, taong kasalukuyan, meron po silang article, eto po. Government to seize 320 properties worth billions from Chinese drug lords, no? Kung baga, uh, isisequester na po ng gobyerno ang 320 properties worth billions from Chinese drug lords. So, ang tanong, pa, paano naka naka-acquire ng mga property itong Chinese drug lords na ito? Kung mga Chinese nationals ito, eh labag po 'yan sa constitution, 'di ba? Ang higpit nga, 'di ba? 60-40. Dapat 60 ang may property yung nationality, 100% Pinoy, 40% ka lang ang foreigner. 'Di ba? Kailangan may partner ka diyan. Oh eto na. The government is set to forfeit, meaning kukunin. Ha? Billions of pesos worth of lands, lupa. Nakabili ng mga lupain para patayuan ng mga uh, properties. From suspected Chinese drug lord, Willie Ong and his associates. Ito na include na natin to sa isang topic natin uh, nire-review lang natin. No? So, ito daw pong si suspected Chinese drug lord, Willie Ong, at yung associates niya ay nakapagpundar, nakabili ng mahigit 320 no? ng mga ari-arian at lupain worth billions of pesos. Yay. Sabi po ni Barber dito, the Land Registration Authority and the Office of the Solicitor General will file forfeiture proceedings against Ong, his real estate firm, Empire 999. Tandaan nyo tong Empire 999 ha? Kasi mababanggit ito mamaya kay Dan Fernandez and his partners. They own 55% of the Empire 999 Realty Corporation which is in direct violation of the constitutional limitation of the 60-40 equity. Sabi po ni Representative Barber. So, tama tayo. 60, dapat Pilipino. Pure Pilipino. 40, Banyaga. E, ano nangyari? Naging 45 siguro yung partner nilang Pinoy, 55 sila ng mga foreigner. oh, Barber said the Land Registration Authority and the Office of the Solicitor General committed to this action during Wednesday's House Dangerous Drugs Committee. New yung hearing. The committee, oh, the committee, the committee found that Ong and his associates who failed to attend the hearing, ay, wala na po yan, nagtakbuhan na yan, no? were likely Chinese nationals posing as Filipinos. O, nakita nyo? Eto, in relation doon sa hearing, last hearing nila Hontiveros. Nung si Loren Legarda tinatanong niya yung PSA. Paano nakasecure ng authentic ha? authentic like documents, birth certificate ang mga banyagang ito na hindi naman talaga totoong mga Pilipino. How? How how de Carabao? 'Di ba? Paano? Kasi laganap ang katiwilian sa mga ahensya ng pamalaan. Money always run their activities. Kung baga, hindi sila gagalaw, hindi sila magtratrabaho kung walang money down. Hindi sila gagalaw, hindi sila kikilos, hindi sila nila gagawin ng tama ang kanilang trabaho kung walang maboteng usapan kung walang under the table na usapan. O di kaya, you know my bank account, really? ba? Diba? Ganun eh. Tama, mali. Sige nga. Ito na lang. Hamunin ko na lang kayo. Maglista kayo ng ahensya ng pamalaan na walang katiwalian. <laughs> Yung talagang hindi nababahid, walang bahid ng katiwalian. Walang naganap na parang krimen ng corruption, graft and corruption. Kahit na simpleng graft and corruption lang, walang naganap. Malinis na malinis talaga. Ilista nyo dyan. At ipipraise natin sila. Bibigyan natin sila ng commendation. Baka bigyan natin sila ng isang star para sabihin, o oh, ito ang award ninyo o reward ninyo na wala pala kayong isang katiwalian dyan. Walang isang masamang sisiw na empleyado sa ahensya na yan Sige nga, maglista nga kayo Maglista lang kayo Maski na siguro ilang ba ahensya ng pamalan <laughs> Madami, di ba? Lista kayo ng sampo Di ba? O, oh. sige nga Kakahiya po eh Since Willie Ong and company are not Filipinos Their Philippine passport must be immediately cancelled by Department of Foreign Affairs While Empire 999 Realty Corporation SEC registration be revoked and the corporation dissolved. Now, the problem here is this. Sino, kung meron man, ang mga kapartner nitong mga Pilipino? Sino ang mga ito na nagpagamit sa mga drug lords na ito? Ha? Kita nyo? Sino? Sino ang kakutsaba nila na mga Pilipino na nagkaloob sa kanila ng birth certificate? nagkaloob sa kanila ng mga IDs, nagkaloob sa kanila ng passport. Tama, mali. Hanapin dapat yan. Ipatawag nyo ang PSA sa lower house. How did it happen? Matitrace yan. Sino nag-issue dyan? Di ba? Ong owner of the SAC Registered Empire 999 Realty Corporation. Diba, Realty pa sila ha. Realty. Pero sila ang bumibili pala ng mga lupain. Ang tanong, bakit kayo bumibili ng lupain sa aming bansang Pilipinas? Ha? Bakit nga ba? O pakinggan nyo yan. Panorin nyo yung video na yan. Kaya nga sabi ko, why are you so sparing? Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine province of China. Di wala tayong problema. We share. Libre na lahat. <laughs> Yan. Ang naisip kong dahilan, di ba? Narinig ninyo? Anong sabi ni Digong? Kung gusto ninyo, gawin nyo na lang kaming probinsya ninyo. Makwarta man kayo. Oo. Oh. In a warehouse in Mexico, Pampanga, where 530 kilos of shabu worth 3.6 billions were seized in September last year. Ito, na, na ano ko to, na ko to galing yung yang yang, yang ship net na yan sa Subic. Pero kung baga uh, ano bang tawag doon yung controlled shipment. Ibig sabihin, hindi hinuli, minarkahan, sinundan. Controlled shipment para lang po mahuli yan. Napapanood ko po yan dito yung mga uh, how to catch a smuggler. Yung sa sa airport, meron din yan eh. Sa airport, meron silang yung mga packages inaano yan, ini-scrutinize. May mga uh, drugs sniffing dogs nga yan eh. No, napapanood ko po talaga. Hanapin niyo yan baka nasa Netflix How to Catch a Smuggler. Meron nga sa Pacific, meron sa ano. Pag may mga package na may mga laman na illegal drugs, babalik yan sa package tapos yung address. Ide-deliver. Pero nandoon na yung mga anti-narcotics. Yung mga DEA ganyan, Department of ano yan? DEA. Drug and Enforcement Agencies. Yan. Police. Ganyan. SWAC. Meron pa nga eh. Pag talagang matindi, malaki, bultuan, i-deliver. Yung mag-deliver, agent din. Ito pa yan. O pag may sumalo, yari ka. <laughs> Minsan nga, sinusundan talaga sa freeway. Diyan sa San Diego, nakapanood ako. Babae pa. Talagang pupunta pa siya ng Orange County. Doon niya yun i-deliver. Yung eh, Orange County to San Diego, almost 90, 90 minutes lang yan. One hour and 30. Ganyan. May lang yun. O, oh, hindi, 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 hindi. 90 miles an hour. Ganon. O, oh. controlled shipment ang tawag dyan. Hinayaan mo nang pumunta sa Pampanga, doon binagsak, nung nakita na, naibagsak na, yun. Ayan yun eh. Napanood ko to eh. Di po ba? O, oh. ang dami nito, mga kababayan. Ong, whose Chinese name is Kai Kiming, is believed to have fled the country in October 2023. Ah, lumayas na kasi wala na si Digong eh using his Chinese passport o biruin nyo, pinaglalaroan talaga tayo, talagang piling nila, no, tapunan nila ng kriminal ang Pilipinas. Ang Pilipinas ang battleground nila to do illegal, hindi, uh, pa, hindi pala battleground, ang Pilipinas ang playground nila to do their illegal activities. Yung po eh. Kasi hinayaan nito, ito, yan, siya ang nagbigay ng malaking problema. Tapos sabi ng mga follower supporters niya, the greatest president, gong, gong! Wala kang ang nakitang drug lords, wala kang nahuling drug lords, the greatest president ka. Tapos yung sabi mo noon, in six months, no? Nininisin mo ang drugs, tapos sabi mo, sige, babuyin nyo ang aking bansa, patayin ko kayo lahat. Ano nangyayari? Sino nategi mo? Yung mga petty, ano? Uh, user, imposter, eh nasaan yung big fish? Nasaan yung mega, megalomaniac na fish? <laughs> wala. Nasaan si yung si Meg, 'di ba? Yung movie ni Jason Statham, Megalodon, mega, me, megalad, me Megalodon ba 'yon? Megalodon na fish. Wala. Yabang-yabang mo. Buti pa yung aming idolo na si Apo Lakay, yung tatay ng pangulo ngayon. Sino ang pinapairing squad niya? Chinese drug lord. Eh ikaw, wala hanggang black book ka lang ang ina mo. Di ba? Pasensya naman. Hanggang black book ka lang, tapos meron ka pang binasa dyan in public. Lahat ng mga mayors na sangkot. Bakit hindi mo hinuli? Bakit hindi mo pinimbestigahan? Ano lang? Puro for show-show lang. Tapos yung pala, hindi mo sinama yung bayan mong dabaw, yun pala. Ngayon, oh, ang daming adik dun. 37 na PSSO. O oh, public safety and security officers pa sila Yung pala, nahuli O oh, ang daming pumapasok na shabu, nahuhuli Yung latest, 14.4 million shabu, nasabat O, oh, di ba? Tapos sasabihin nyo, linis ng dabawi Utot ninyo, di ba? Wala nga o, oh, ito nakalusot to. Umalis lang siya nung bansa nung 2023. O, oh, Anong ginawa ni Digong dyan nung bago siya umalis? Wala. Drug lord yan. O. Oh. di ba diba? Natulog ka rin sa kangkungan. O, oh, yan po yung mga associate nila. Ang dami, o. Oh. Yan, tingnan nyo mga kababayan. dami nito. Oh, yan, oh. yan, yun, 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 oh. mm. Tingnan nyo. Basahin nyo na lang dyan. Yung mga lupang pinagbibila nila saan? Mexico, San Fernando, Angeles City sa Pampanga, Nueva Ecija, Cabanutan City, Aurora Province, Bulacan, Cavite. Kalat po, eh. Talagang situated, eh. Oh. Talagang feeling talaga nila, kanila nga po ang pinipinas gawan ito. Ha? Huh? Tapos ang masakit dito ayan, oh, Sa dulong-dulo ng balita, all were linked to interlocking companies created by another suspected Chinese drug lord, Michael Yang, who was appointed by former President Rodrigo Duterte as presidential economic adviser. Oh. So paano ka makakahuli ng big fish na drug lord? kung yung isang drug lord ay tinalaga mo pang economic advisor mo? Wala! Ginago lang tayo nito. Pinaglaruan tayo dahil matapang daw ang bibig niya. Tapos sabi ng mga supporter niya, the greatest president of all time, you! Sige nga, sige nga, sige nga. Ha? Huh? Ano? O oh, eto, lalo kayong magngit-ngit kay Dan Fernandez o. Oh. Representative Dan Fernandez, hit them, ra hit them, hit them hard. O oh, eto po, o, oh. Invasion. Invasion in plain sight. Hindi lang sa West Philippine Sea, sa katubigan natin, kundi nandyan na po sila. Nagpogo-pogo, may sleeper cell. Yung mga Chinese nationals na kriminal, pumapatay ng Pilipino. Tulad yung ginawa doon sa road rage kay Manong. Sumalangit na wang wa kaluluwa, sana makuha niya ang tamang hustisya. Di ba kung ano-anong ginagawa niyo sa loob ng pogo, may, may sex chamber, may sex menu, kawawa yung mga kababaihan, hindi man lang ginalang ang mga kababaihan, hindi ni respeto ang kanilang pagkababae. Di ba? Di ba kay nahiya niyan? Kayong mga Pilipino nag a sa mga ganyan. Ano kayo? Nakikita nyo yung babae, binebenta dyan. Hindi nyo ba alam na natrapik ang mga yan? Human trafficking? May Russian, may Chinese, may Korean, may Pilipino. Ano pa? Nakita po yan sa banban. -ban. Menu? Yung mga malilibog. No? Natatandaan nyo na, gumagamit na kayo ng mga Viagra, Cialis, li, ano dyan? Yung, ano pa isa? Yung letter L. Ha? Tatlo yan eh. Okay, nagrurubas ba kayo? Rubas? yung kay Senator di ba? Rubas, yung binibigay niya. Hindi ba kayo nahiya? Na yung mga kababaihan na yan, malay natin na human trafficking. Tapos, ah, ewan ko mga demonyo rin ng mga bumibili ng ganyan eh. Mga hayop, tapos may mga chamber na torture. Doon po yung nakita nila Hontiveros na di ba? Merong mga mga kadekadena. Di ba kinaawa naawa nun? Hayop, ginawa tayong breeding ground ng mga ano, criminals. Ginawa tayong playground ng mga criminals ng mga chekwa. Tapos tayo tuwan-tuwa pa. Ina, kinakampihan pa ng mga animal na kapwa nating Pilipino? Kasi wala silang humanity. Mga salaula kasi pinagbibigyan po. Dapat talagang i-expel yung mga yan. Kung pwede nga lang lahat. yan ng check expel na lang. <laughs> Di ba dapat investigahan lahat yan? Mga hayop na yun. Lahat ng pogo, investigahan nyo na. la naman sigurong masama dyan. Para lang malinis. Tapos ang immigration, maghigpit naman kayo. Huwag kayo maghigpit sa mga kapwa Pilipino nating legit na magtuturis lang. O eto po, mga kababayan, kung yung kay Dan Fernandez, ha, salamat po dito. Nakikita uh, na ang nangyayari po dito ay nagiging province na tayo ng China. Sa dami ng mga properties sa binibili nila, 292 titles, dito pa lamang sa Empire 99, 999, o wala pa yung Golden Sun, wala pa yung Bullwind, wala pa yung Yata yung Industrial Park yata international, omni. O ano pa yung hindi namin alam? O, ano magiging ano natin dito? Magiging party na tayo ng China. Alam niyo ba yun? Yun ang repercussion dito and we have to do something about it. O si Willie Ong, hindi naman Pilipino, Chinese, 45% siya. Si Jack Yang, hindi rin Pilipino, 5% siya. Si Eddie Yang, 5%, 55% sila in violation of the 60-40 ruling of, uh, uh of owning the uh, properties. At, attorney, makinig ka naman magano kayo ng adverse claim na dito para mahabol natin tong mga mga taong ito na binili yung ating mga properties knowingly na hindi naman sila mga Pilipinos hindi alam na hindi niyo napapansin ngo hong si yang an ni ting lahat na Chinese na invading na to Invasion ang pinagagawa natin dito. Don't be a part of those people who are trying to sell our country. We have new makapilis. Ha? Huh? And trying to sell the authentic uh, identity of the Filipinos. So yan po, no? Matapang na sinabi ni Dan Fernandez. Sorry naman, no? Sa mga checkwang matatamaan dyan. Pero hindi po maiwasan, eh. Na madamay kayo. No, sana naman kayong mga Pilipino Chinese diyan. Kau niyo. No, kung may alam kayo, o kakampihan pa namin kayo. Hindi naman natin nilalahat na masama sila, yung lalo na yung mga kababayan talaga nating Pilipino Chinese na namumuhunan ng tama, namumuhay ng tama at kumakampi sa atin. Saludo po tayo doon. Pero kung may alam naman po kayo na talagang mga inchik, mga nationals talaga na gumagawa ng mali, sumbong nyo na, huwag nyo ng kampihan. Ang, ang masakit naman kasi, yung ating mga kapulisan din, is eh, sometimes, mababayaran ng mga mapya, ng mga inchik drug lords. Ng mga drug lords, no? Wala rin eh. Takaw din sa pera eh. O tama yan. Invasion! Invasion! Kung ako kay Dan Fernandez, bakit natatawa? Kagayain ko na yung sinabi kay Alice ko, ba't kayo natatawa? Totoo po ito. Gusto, sa, gusto nyo sampal ko to sa mukha nyo? <laughs> Pag ako yun. Natawanan nyo ako? Gusto nyo sampalin ko kayo sa mukha nyo? Ito oh, katotohanan. Hindi katawa-tawa to. Dahil invasion in plain sight. Tapos yung ating mga ahensya na dapat nangangalaga dyan, tulad ng immigration, PSA, DFA, at kung ano-ano pa, wala lang. Dapat nga patawag lahat dyan. Eh. Yung mga connection na yan. Eh. ba? Diba? Oo. Oh, Oo. Nakakaya po. Nagdadala ng krimen sa bansa. Takunan ng droga ang bansang Pilipinas. Kasi bakit? May nag enabled Eh. Eh, no? Pinanood ko sa inyo yung video kanina. Di ba? Dapat managot to si Kupal eh. Di bali, Sa Diyos ka na lang managot. O kayo po, mga kababayan, ano pong masasabi nyo dyan? Invasion. Sabi nga po ni Representative Dan Fernandez. 299, pero yung kay Ace Barbers, in totality, 320 properties. Grabe. Invasion in plain sight. Bakit pinapayagan natin silang ganyan? No? Bakit may mga kapwa Pilipino tayo na sold, sell out sa mga China? Because of this. Greed. No? Wala silang pinagkaiba sa mga inchik. Greed. Mga makapili, sabi nga ni Dan Fernandez makapili. O, tingnan nyo to. O, ayan, o. Diba? Ayan, ganyan po. Itsura ng makapili. Ayan, o. o. kayo po. Ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.